Magandang hapon sa inyong lahat. Andito po tayo sa labas ng accommodation. Welcome to my vlog. So guys, nasa labas tayo ngayon. Pakikita natin yung bagong pintura natin, yung condominium natin. Yan, bagong pintura yan guys. Yan ang accommodation namin. Parang condominium. Sana all. Dito po tayo. Yan. Mga bagong pintura guys. Maganda ng bahay guys. Condominium. Yan, mga kasama natin. Nagpintura, nag-overtime sila ngayon. Yan. Malapit na matapos. Yan, malapit na matapos guys. Yan. Malapit na matapos ni bahay ni Kuya. Sana all. Meron din sila dito sa kabila. Isa lang din yan sa kumpanya, isa din kumpanya sila. Nag-overtime yan. Magandang kulay. Kulay orange. Sana all. Yan guys, malapit na natapos ang bahay ni Kuya. Yan. Yan ang accommodation namin yan. Hanggang pataas. Third floor to guys, may penthouse. Ito accommodation din namin yan. Itong dalawang block guys, amin yan. Yan. Mga kasama ko yung nagpintura. Sana all. Yan, natapos na nilang sa likod. Ikutin natin yung likod dito guys. Kasi natapos lang ang pintura, magandang kulay. Yan. Nice pen. Yan ang accommodation namin guys. Parang condominium. Oh my God! Wow! Dito po tayo. Maraming aircon nasa labas. Yan. Ito ang accommodation namin. Ito sa kabila. Wala pa pintura pero pinturahan pa din ito. Kasi isa lang ang mayari ito eh. May nagtatrabaho sa labas. Yan sila. Yan, tapos na ito guys. Maganda na tingnan. Yan. May nag-overtime ngayon. Overtime sila.
tayo. Yung sa amin sa likod natapos na. Yan ang pintura nila. Nasyonal. Yan. Nag-overtime. Yan, bagong pintura. Hanggang pataas, hanggang pababa. Yan, ito din. Ngayon, nag-overtime sila ngayon. Nag-usap sila paano daw matapos ang trabaho. Paano masabi? Yan. Yan. Oh. Ito, dito tayo sa labas, nagtapon tayo ng basura. Basura guys, nagtapon tayo ng basura. Dito tayo sa labas ng ito, Abunakla. Yan. Yan, dito ko sa labas ng highway. Yan. May nagtatrabaho sa labas. Yan. Yan ang basura guys, tapon natin. Uy, tay. Yan, hindi na natapon. Sa labas guys, mainit. Mga kasama kong iba na pumunta sa Katsara. Yan, nagpintura sila. Sana all. Malapit na matapos. Drummer. Yan si Drummer, malaking katawan. Pambato ng American design. Nagpintura sila ngayon sa aming accommodation. Yan, papasok na tayo. Dito din sila. Drummer, how are you? Good? Yan guys, nagpintura sila guys. Yan. Pasok tayo. Si Jose, yan na si Jose guys. Ayun ba, shout out to. Pasok tayo sa villa natin. Kasi papasok tayo sa kwarto kasi mainit sa labas. Paano masabi?